Hello! Hello, good morning. Ngayon ay bagong gising tayo, pero walis ako kanina. Pumunta ako ng supermarket kasi day off ngayon. Yay! So, konting linis ang bahay. Tapos, magluluto tayo ng pagkain. So, galing ako sa supermarket. Ito po yung aking pamilya. Darating ko lang. Ayan po, meron tayong isda, kalabasa. Ayan po, pinamili natin. Saka mga ingredients. Snack. Bread. At bumili tayo ng kamote. Yan po. Kamote po yan. Buksan natin. Yan. Kamote po yan. Malalaki. Yan po. Saka hipon. Cheese. At ano ba tawag dyan? Bilib. Ricado. Dahon ng ricado. Okay? So, magluluto ako ng pakbet. Kasi meron ako sa refrigerator ng mga ibang panakot. Diyan kukunti lang. Kasi dalawa lang kami ni Mrs. kakain. Okay, see you later. So, magluluto tayo ng pakbet. Pakbet Bisaya. Right? Yan. Meron tayo ng ampalaya. Sitaw. Sili. Talong. Shrimp. And tomato. Garlic, ginger, and onion, and kalabasa. So, samahan ko mamaya ng pritong isda. Okay. So, mag-umpisa tayo magluto ngayon ng pakbet. Pakbet Bisaya. Gitsa. Unahin natin ang sibuyas. Medyo magalaw kasi manamano lang ito yung ating video. Wala akong fried food. And then mix ginger together with the garlic. Baka magtampo si garlic at garlic sa ginger. Sinama kay ginger. Ito toast lang natin ng 2 minutes bago ilagay ang kalabasa. So, next, tomato.
ampalaya. Sitaw. So, lagyan natin ang pili. Ito. Lagyan natin ang toyo. Mga estimate mga pesto. Lagyan natin ang ouster. Pepper, black pepper. Okay na.